Sa gitna ng mainit na panahon, dinagsa ng maraming tao ang isang ilog sa Norzagaray, Bulacan. Pinaiimbestigahan na yan ang Philippine National Police dahil ang mga health protocol hindi na naman nasunod. Nakatutok si Dano Tingkungko. Sa kuhang ito, kaninang umaga, dumagsa ang mga tao sa ilog sa barangay Matiktik, Norzagaray, Bulacan. Pinuntahan namin ang barangay Matiktik. Sa isang banda ng ilog sa barangay, makikita ang ilang lumalangoy. Sa kabilang daan naman, papunta sa Bacas River, mas marami ang lumalangoy. Sa ilan pang pagkakataon, kumpulan ng mga tao kahit may pandemya pa. At dahil nakalublob sa tubig, wala silang mga face mask. Meron pang mga bata na bawal lumabas, na tuwang-tuwa sa pagtatampisaw sa tubig. Ang ilan daw sa mga naligo roon, dumayo pa para magpalamig. Mainit sir, mainit. Kaya nag-try kami dito na swimming. Kilala ang Norzagaray sa mga ilog nito at ayon sa lokal na pamahalaan, pumapalo ng hanggang 30,000 bisita tuwing Semana Santa bago tumama ang COVID-19 pandemic. Dahil general community quarantine na sa Bulacan, pinapayagan ng outdoor tourist attractions tulad ng swimming pero limitado ang kapasidad sa 30%. Mula raw nang maging epektibo ang GCQ noong May 15, walang problema ang barangay sa pagkontrol sa mga tao. Nabulaga po kami itong araw na ito, napakatindi naging dating ng tao. 9:30 AM, nag-declare ako ng stop. May nakapagpa-reserve sa kanila, ay patuloyin lang yung mga naka-reserve at totally in-stop ko lahat ng hindi naka-reserve. Nang bandang tanghali na, pati naka-reserve, pina-stop ko na. Kalaunay pinauwi na ng mga otoridad ang mga naroon. Sabi ko ng mga bata lumangoy. Ang ibang papunta pa lang sa ilog na harang at naipit sa checkpoint. Ang pila ng mga sasakyan umabot hanggang sa kabilang barangay. Sana wala na yung percent. Pagka pinigil, ayun ang pinipilit nila. Hindi nyo alam yung rule ng IETF, may 30% na pinapayagan. Sa Martes, magpupulong ang barangay, lokal na pamahalaan at mga cottage owner para plansyahin ang pagkontrol sa dami ng mga tao para hindi na maulit ang nangyari ngayong araw. Pinaimbisigahan na rin ni PNP Chief General Guillermo Eleazar ang insidente. It seems na meron talagang violation doon. And then, hanapan ng ebidensya para mapailan ng kaso kung sino responsable dyan. Yung may-ari ng kung sino nag-organize dyan at tingnan din natin yung kakulangan o pagkukulang ng barangay chairman. Dano Tingkungko, nakatutok, 24 Oras.